isang mabiyayang almusal sa umaga at mapagpalang hapunan sa gabi, mga kapatid. Ito po ang musika at devotion. Isang quiet time para sa iyo. Ang ating pagbubulay-bulayan ngayong araw na ito ay matatagpuan pa rin sa aklat po ni Jeremiah. Jeremiah, Kabanata 7, Talatang 30 at sa kabanata 8, talatang 22. Kung meron po kayong mga Biblia dyan sa inyong mga tahanan, maaari po ninyong buklatin sa Jeremiah chapter 7 verse 30 at Jeremiah chapter 8 verse 22. Ang Ang team po natin or ang title po ng ating pagbubulay-bulayan ay Magbalik Kayo Sa Akin. Pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, mga seremonya para sa araw, seremonya sa buwan, seremonya sa bituin, at may kasama pang pag-aalay ng anak. Sa pagbaba ng hatol, hindi maililibing ang mga kalansay ang mga ibon ay kakain ng kakain. Magahari ang nakamamatay na katahimikan. Paano ang nangyari at naligaw ng labis ang mga tao? Hindi lamang sila nagpaikot-ikot ng daan, nagmamadali pa sila sa paglakad na parang kabayo sa karera. Mabuti pa ang mga ibon kaysa sa kanila. Tinawag ni Jeremiah ang mga leader ng Juda sa iba't ibang uri ng pagpuna na ginamit na niya noon pa mang una. Dito ang pagpapadala ng Diyos ng Ahas, matatagpuan po yan sa Jeremiah chapter 8 verse 17, ay kakaiba sa, situation noon ni Moses. Yan po ay matatagpuan sa bilang chapter 21 verse 6 hanggang 9 sapagat wala itong pagliligtas. Bakit pinabayaan na tayo ng Diyos? Walang ani, walang gamot, higit na nakalulungkot ang mga pahayag sa chapter 8 verse 15. Sa halip na kapayapaan, kabutihan, kagalingan, ang tanging nakamit nila ay kakilakilabot na hirap. Labis na nalungkot si Jeremiah sa kanyang mensahe hindi siya natutuwang makita na nagkakaroon ng katuparan ng kanyang mga hula. Hindi niya masabi ng tuwira na wala na ang Diyos sa Sion. Wala nang lunas para sa galaad. Wala nang manggagamot. Kaya't ginawa niya ang patanong ito. Tanong na posibleng may magandang sagot. Ang tao'y naliligaw ng landas pumapayag sa mga maling pakikipagkasundo. Bakit hindi sila magbalik? Mara maraming ulit na binanggit ang salitang ito sa Jeremiah chapter 8 verse 4 hanggang 7. Ngunit nananaig pa rin ang katigasan ng ulo. Dapat alalahanin na sa bawat maling landas na iyong tatahakin o bawat tamang daan na hindi mo daanan ay magiging mahirap ang iyong paglalakbay. Idalangin po natin mga kapatid, pasalamatan ng Diyos dahil sa kanyang buhay na salita na umaakay sa atin sa tamang landas. Lalo na ngayong panahon ng pandemya. At marami pa tayong landas na tatahakin sa pagsubok na ito sa panahon ng pandemya. Pagpalain ka kapatid sa iyong pakikinig. God bless you. Ito po ang ating musika at devotion, isang quiet time para sa iyo. Salamat kapatid.